Sige. Bahala. Hindi pa nahuli. Lubog ang mga mukha. Ang lalim. Ah! Ang lalim ng kanin. Lurit, lamos. Magyad. Dami naman kasi tubig. Wawa naman Bawas, sila. Sige, wala ang dikit. Taira ka man. Bawas, bawas. Yan. Tanin, tanin. Tutong na kanin. Si Mais. Yun Mais, baka kainin. Hindi, malulong. Good morning guys. Tanghali na ngayon. Anong oras na? 11 na yata. Magsasaing na ako. Ano na nga ba yung nilagay kong bigas? Nakalimutan ko na. 3, 4. Ayun. Magkasaing na ako, tanghali na naman. Lunch na naman. Hindi ako magluto ng ulam ngayon kasi tinatamad ako. Iba yung pakilasa ko ngayon. Iba yung lasa ko talaga. Tsaka nahihilo na. Antok ako kanina pa. Kaso kailangan kong tumulong kay Papa kasi walang mag-aabot sa kanya ng hollow blocks, ng halo na semento kasi medyo mataas na yung ginagawa niya. Parang kapantay na itong bintana. Ayan, nandiyan na siya. Ganyan nakataas kasi hindi pa naman namin magawa yung ano tag doon? Lababo at wala pa kaming kahoy. Mamaya kukuha kami, sama ko kayo doon sa kukuhanan namin. Inaantay pa namin yung kapatid ko na Jillian. Inaantay pa namin yung kapatid ko na magpa-power so ng niyog at gagamitin rin nila pagpagawa ng bahay ng baboy. So ayun, hihingi kami doon ng 2x2 na coco lumber. Kaso baka mamayang hapon pa yun o bukas. Kaya hanap muna kami doon sa Andito po si Ate Karen. Babasa muna ako ng bigas at si Jillian, napakakulit na naman. Naggamit pa nyo. Aren. Yung sprayer. Di nga ni nagdanda ka yan. Makita ba ka nagluluwas na tubig? Ito yung pintuan namin dito sa kwarto. Kwarto namin to ha, bukod yung sa dalawang bata na nandun. Kapabakbak namin ito. Nakakapanginayang, di ba? Ang dami niya, no? Nilipat natin dito yung pintuan. Hindi na siya dito kasi magtatapat siya dun sa labas. Gawa nang ililipat din namin tong pintuan dito. So ayun, napakadami nating masasayang. Pero hindi naman actually sayang kasi hindi mo na siya pagsisihan ba na habang buhay na sana ginawa mo to, sana ginawa mo yan. Oo, mali yung plano namin na inuna namin na lagyan ng pintuan doon kasi hindi naman namin alam na magiging ganun yung resulta niya. And wala kasi talaga kung floor plan yung bahay namin. So kung saan namin gustong ilagay, yun yung gagawin namin. And now we realize na mali yung plano namin na doon ilagay yung pintuan. So kailangan namin siyang ilipat dito sa kabila. And yung pinto ng kwarto ilipat din sa kabila para hindi magkatapat yung pinto ng main door at saka ng kwarto. Maraming masasayang na hollow blocks, oo. Pero hindi mo naman na siya pagsisisihan na habang buhay sana ginawa namin to nung kanto pa lang, ganyan pa lang, kaunti pa lang yung hollow blocks na napapatong, di ba? Kasi ngayon, pa lang 4 na patong pa lang yung nasa unahan. So, hindi pa ganun kalaki yung magagastos mo o hindi pa ganun kalaki yung pagsisisihan mo, di ba? Kaysa natapos mo na, tapos mo na yung pinto, okay na lahat. Saka mo siya titibagin kasi ayaw mo na kasi mali, di ba? So okay na yan ngayon na ipatibag na namin ngayon kaysa matagalan pa siyang tibagin and mas malaki pa yung magagastos, papalitadahan na, bibili ka na ng hamba. So okay na yan ngayon. Pasensya na. Mali-mali talaga kami ng ng desisyon, pero now siguro okay na to. Yung ngayon na desisyon namin na ilipat yung pintuan is okay na siya. Mas okay tingnan and mas luluwag yung sala natin. Sana wala nang mga mali pa na maging desisyon kami dito. Kami lang mag-asawa kasi idea lang namin. Kami lang talaga, wala tong floor plan guys. So, sa magpapatayo ng bahay, talaga kayo ng floor plan. And yun talaga yung susundin, ganito, ganyan. Kasi pag hindi, ayan, may maaaksayan ng mga materyales. Pagka hindi yun ang nasunod yung mga nasa floor plan nyo sana. Kaya, ayun, bahay natin yan. Kaya, bahala tayo kung ano gusto natin gawin. Tanghali na, bibili na ako ng ulam. Nagchismis na naman ako. Bili muna ako ng ulam namin dyan sa tindahan. Sarap ng ulam, laing. Ito bibili namin, tulingan, tsaka giniling. Sarap din ng dinuguan, oh. Meron pa ditong pork steak, tsaka ito Bicol Express, tilapia. Ano pa ba nandito? Yan, yung hindi
Wala sa menu na lechong paksiw, tsaka sisig, and higado ata to. Yan, ito bibilhin namin. Sarap yan. Sarado ko na, baka pasukin ng langaw. Ay, sorry. Maghanay ng hollow blocks. Ang init pa naman. Ayan na siya. Diyan yung bintana. Ito may mga bakal. Diyan yung lababo. Bintana, dalawa dito. Magkagilid. Hindi pa tapos yung tambakan ng lupa dito sa baba. At umulan ng umulan, malambot yung lupa. Hindi mahukay. So, naghanay na lang muna ng hollow blocks. Pati dito sa kabila. Diba? Tama ba? Tama ba? Oo. Ay mo, oo. Ay. Ayun yung babakbakin natin na pinto dito. Sorry dun sa mga nagsabi na sayang, pero wala eh. Alanganin. Vlog. Yeah! Sayang yung, ano tawag dito? Alanganin yung space dito, kaya kailangan siyang tibagin talaga. Tsaka itong kabila. Ito yung bintana, 120. Standard size yata yun. Pareho tong dalawa. 120. Pero dito, 80 na lang sa kabila. Kusina lang naman to. So, 80 lang yan. Kahit antok na antok ako, hindi ako pwedeng matulog. Ano? Kain na kayo. Antok na ako. Grabe. Alauna na ngayon ng hapon. Nag-aabot ako sa kanya ng halo at saka ng halo blocks. Tsaka ng mga kailangan. Hindi ako pwedeng matulog. Ano ba yan? Ang init-init pa naman. Si Kel pala. Nakagising lang. Sobrang napuyat kami kagabi. Naggising na naman siya. Umiyak kagabi. Tapos lumabas ng bahay. Ewan ko ba sa batang yan. Tapos, malapit na kasi ang birthday. Kay Karen ba to? Iya. Kay Karen nga to. Iya. Malapit na yung birthday ni Kel sa July 18. Malapit na. Anong pa-birthday nyo kay Kel? Ano? Naglalakaw. Naglalakad Nagtatawid pagbanggi. Ano? Naglalakaw. Jillian, ba't diyan ka kumakain? Jillian. Naman, bahay na. 5 patong na lang yan bago matapos. Basta nasa 300 pa. Yung kulang na hollow blocks kasama to. 100 pa lang yung nabibili namin. So, 200 pa yung kulang natin na hollow blocks. Next, na natin yan? Next project. 200 na hollow blocks. And, ayan. Bahay na. Kusina na siya talaga. Lababo na lang ang kulang. 4 yung bintana. Pinto. Kuha na kami ng kahoy muna. Para dito sa ating lababo. Huwag na kayong sumama! Bawal! Bawal sumama! Hindi pwede. Gusto nyo manuno? Oo. Bakit na kayo? Hindi pwede, matanda na kami. Kukuha lang kami ng kahoy. Punta kami doon sa may likod. Makikiraan tayo dito. Kila Ungboy, kila Karen. Si Karen, hindi na yan sa amin nakatira. Dito na siya kay Umboy. Saka si Papa dito na rin sila. Pero si Papa doon pa rin natutulog sa bahay. Dito lang si Karen. Dito sila natutulog. At si Umboy laging panggabi sa trabaho. Guard kasi siya. Doon sila lagi natutulog si Papa. Kasi para may kasama si Karen. Pero pag nandiyan si Umboy, sa amin natutulog si Papa. Hindi namin kasama si Karen doon sa bahay. Kasi nung nagkabalikan kami nito ni Papa, nahiya na siya doon sa amin na matulog. Siyempre, may kasama na ako eh. May asawa na ako eh. So, hindi na siya doon natutulog sa amin. Hindi tayo pupunta. Sumama pa talaga itong mga batang to pag kayo nanuno dito. Sabi nang wag nang sumama eh. May ilog ditong maliit. Ayan.
Pag bumabaha, maganda yung tubig dito. Medyo malalim. Doon tayo pupunta. Pataas doon. Kukuha ng kahoy. Nadaanan na natin to dati. Doon sa ano, sa may buyuan. Ikaw yung may nakadula ka. Bilisan nyo. Bilisan nyo. Gibuldo. Kasama-sama pa kasi. Alam na mahinuno dyan. Palo ko. Oh, di ka magparatok doon. Palok, ma. Yan, sa uwi. Anong nangyari? Mabas ka, no? Marami ka arabagan dyan. Ang dami palang bunga. Ayun o. Makakatihin, makakatinak na dyan. Remember, naalala niyo itong daan na to? Buyuan ni Tutong, aking bayaw. Nung kapatid kong nasa Oman, yan, sila may-ari nito. Ay, dinagdagan pala. Nag-extend siya dito ng kaunti, oh. Hanggang dito lang yan, noon tinan niyo. May tanim dito, dito wala pa. Yan pa yung si Kuya Marlon. Ayan yung buyuan kanina. And ngayon, nandito na tayo sa kubo. Sambahan nila Kara na ginagawa. Ito yung kahoy na ihiramin natin. Ito. Yan. Para pang ano dun, pang forma sa lababo. May dala ng kahoy. Ito ang kahoy na dala ko. Pantukod-tukod lang to. Sakit ng tiyan ko. Kaya ako nauna nang umuwi. Sakit. Mamaya ulit. Na lang ang natitirang doggy. Yung 4 wala na. Yung 3. Patay na yung 2. Yung isa mamamatay na rin. Yan na lang. Si Milo na lang mag-isa. Nangunga ulit si Papa ng avocado. Pagbebenta daw dito. Yung natitirang isang puno. Pala sa likod nila Karen. Marami pang bunga. Maduman Yun, ako lang ng avocado. Ayun. Dami pa yung bunga. Kinukuha ni Papa. Bebenta niya. Kukuha ako ng papahinugin ko. Wala na akong avocado sa bahay. Hindi ko na kinaya. Umiga na lang ako dito sa kwarto. Ngayon ko na yung vlog dito guys. Habang ako yung nagpapasaing pala ngayon. Alas 6 na. Hindi ko alam kung anong ulam namin. Pero end ko na yung vlog dahil wala na akong energy mag-vlog. Pagod na talaga ako. Gusto ko na matulog. Kasi wala akong tulog ng tanghali. Kaya ganito yung pakiramdam ko. So, ayun na yung vlog natin today. And thanks so much for watching. Sana na-enjoy nyo yung video natin today. At huwag kalimutang mag-like kung na-enjoy nyo. At mag-subscribe kung hindi pa. At pinutin ang notification bell. Baka hindi nyo pa napipindot sa mga bago pa lang dyan. Para updated kayo sa sunod natin ng mga video. And shout out sa lahat ng mga nanonood. Thank you again for watching. See you tomorrow or next day. Bye-bye! Sinasabihan, nagpaparinig sa'yo. Uy, may forma na yung lababo, pahabol, bago i-end yung vlog. Parang ang taas tingnan, no? Hanggang dyan pa naman yung flooring niya. Dito. Bukas ulit. Pagod na si boss. Hold ka na pa, boss? Oo, ba? Premyo? Mamayang gabi. Sige na, ayan ko na yung vlog. Sabihin mo, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Ayusin mo. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to like. Bye-bye. Ano naman, nakao. Uy, na-record yun sila. Panoorin na naman yun ni Parang J. Ano nga. End ko na yung vlog. Pahabol lang yung kaunti. Bye-bye. Bukas ulit.